Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin, apo. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mga ipasabi na sari balita issue ton komentaryo sa agaw. Agaw la na Martes sa tating tanagagik petsa 29 la at sa bulan na Hulyo ton 2025. Sabi tilalamat niya balita issue ton komentaryo ni Pakarad Sari Matuan Liknaay Balay. Diyan nga rin na sa ikapaborito tayo RJ Jimenez, nakaulap na kantamid sa agaw na Martes sa magtaryon kapaborito magtarilingkor kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Siyempre kantamid ti matatatang tanagagik at technical side. Ang kapeorom si Engineer Dennis Justoni Palaganas. Manter-ter ni sa oras na tatang tanagagi katsarayan kaplasan at wala nira may cancellation na sara may klase at atong tanagagik do kailay bakasyon ando ko do kailay bakasyon na saray ugugaw at atong tanagagik kapigan kasi untunda kapigan kasi lagsab so sayay delap at saray arumya lugar tapin tan makapawila ray ugugaw at saray classrooms data tang tanagagik. Abayaglan manlapol at sa may agaw na Martes, no, gak nalilingo, petsa 22. 29 lang natin na tatong tanagagik. Almost more than 1 week la. More than 1 week la. Pero nagtaibilang may Sabado simba, sa kisimba la. At atong tanagagik. Kasimot ire ugugawan to At
Actually, wala so aramay nansuspindi ni atatong tanagagik nasa may loob singa jad First District, jad Alaminos City, all levels ni antay malay agawa ditan First District atatong tanagagik, dako so alakasan ditan. Pati sari classroom ditan, agba-gba. Aramay balon classroom ditan. At sa rin nanduruman piga, hindi may eskwela niya kanang ko. Abuyak pati may gubida. Balo-balo ni man Abuyak pati may gubida. May loob na classroom, akasaraso sa may bintana ra. Pero agabangat. Kimusbo. Ay, maong labata. Ang gapoy ugugaw yung mga kaklase to. Pero, di tanyo na nang bakit kaya kimusbo man? Akin kaya gimabaman. So, sa may ceiling na sa may classroom di man. Iyan mulan walay contribution na sa may dinmalan niya bagyo, pero ganun na ba karupok yung mga ginamit na materialis dyan? Maong labat ko nyo. Tangga po yung mga kaklase. Maong labat. Kanyan all levels suspended din sa klase de Alaminos City. Jad Agno, Jad Anda, Jad Bani, Jad Bolinao, Jad Burgos, Jad Mabini, Tanswal. Insan untan mo Aguilar, Basista, Binmalay, Lingayen, mga Taram or Bistondo o levels ni suspended. Kalasyaw, sa Kimatad Saray, Grabin Apiktuan, Malasiki, Mapandan, San Carlos City, Santa Barbara, Dagupan City, Manawag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto, insan, Manlabala, Mong Labalay, District 5, District 6, back to normal lara. Hello, Sir Errol. Good morning. Go ahead, sir. Tawag ka na. May kabat tayo nagunuyan at bali na kalasyaw. Kumusta timat lami, kumusta tayo ditan. Although that sa may latest, naawa tayo tatin talaga kaya informasyon, medyo saragtulan dalanan. Sumangkop natan. Talaranan nyo na gulo yan at ating tanagagik. Tanapituyawan tayo mismo si Councilor Elias Villanueva sa kimatad sa rin makulikulin miyembro na konsiho ditan. At bali na kalasyaw, antak. At sa may pansiservisyo to publiko at ating tanagagik gagawin tumat sa kanupugan to. Nagkalalolad sa rin kaplasan. Yaon tanlaso nalilik na. Nasari kabaluyan tayo ditan at bali na kalasyaw. Wadya tating tanagagik wadya na pituyawan tayo natan si Councilor Elias Villanueva adjad pa na maglay na sa kapaborito tayo na Errol Jurado. Kapaborito Errol, go ahead and good morning. Yes, good morning kapaborito Joseph. O dyan natin na bali na kalasyaw no inarat science sakbay at pre-prepare la. So LGU kalasyaw o sa pangitar lamat na another set of panangaro yung itarid sa rekayan. And saan bagta? Wadya si Councilor Elias Villanueva asakbay mat at munisipyo. Kapaborito Joseph, wadya na alingis tayo actually. Masasakbay na yun sa sikat tayo. Taman mo monitor tayo mo edalan ko mo niya hanggang man narapod malasiki. At anong nang tayo dyan munisipyo na kalasyaw, si Councilor Elias. Sir, live na po tayo sa Radyo Pangasinan. Magandang umaga po, Councilor Elias. Masantos tan maabig kapuasan at si kayo namin daulat sa kapaborito tayo ditan at yan si kapaborito Joseph tan wajamat si kapaborito Errol tan si Dines kapanin ng kami diay taray kabaluyan ko kay mapaga wadya so pamahalang kalasyaw
LGU Calasiao panangipamulo ng Mayor Patrick Karamat kato na si Kayuray watan say ruta minatan barangay say lasip tan Talibao katon Alagaryo Labat nagunuyan ta kapreparala to pangiter na Operation Relief na saya LGU Calasiao ipapangulo na Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Makalalay tan amin ya kakaibak ed sangguniang bayan kato na priority ay raraman. So ken anggaman unta na aralom ni ed barangay Talibao kaya dalanan mi di man Santa Barbara dalunggi tapyan untan ni itermi so panangaro na saya bali na Calasiao kato na papangulo lante ng Mayor Patrick yang puso pinili ang puso nilapi na idan yamin kapaborito Joseph. Councilor, barangay yo, so barangay Talibao. Oh, At gaano po kalalim yung pinaka-affected po na area po dyan sa inyong barangay? nako, halos lahat malalim po talaga. Kung tutusin doon lang sa silong ng bahay po namin ay talagang lampas tao. How much more doon sa mga talagang malalapit sa ilog, talagang halos lubog lahat ang kabahayan doon po. Sir, yung nakikita ba namin sa social media ng mga bubong, particularly, doon po ba yung area na yun? Opo, barangay Talibao po yun. Talagang affected lahat ng barangay Talibao. Sir, wajaray evacuees matad sports complex. Kumusta kay papasan naman dito? Although ang intermalay statement, si Mayor Patrick sa may interview at pakanang nangyay sir mga hanggang kapiganira dito man stay. Siguro sir, medyo agtinian medyo matantan so ukat nasaya danum tayo pero hanggang manuntan na karakol na evacuees ditan siguro sa person at sa may babagan ng Boss Patrick 800 to 1,000 ay nakikater naman po lahat, hindi po namin sila pinapabayaan. Talagang ginagawa po ng bayan ng Calasiao ang mga kababayan po namin para po maging safety po sila lahat dito po sa Calasiao Complex po. Kapaborito Joseph, may mga katanungan ka, please go ahead. Yes, thank you, Kapaborito Errol. Good morning po, Councilor Elias. Good morning po. Oo. Councilor, despite the fact na mataas po yung tubig sa Talibao, meron po talaga yung mga kababayan po natin na hindi pa rin po lumikas talaga. Opo, meron pa rin. Pero talagang kami rin po ay nangangamba. Pero ginagawa po namin lahat, lalo na po ang MDRRMC na talagang 24/7 po ang pagmamasid sa mga kabaryuan po natin. Oo. Councilor, ilan po yung mga naiwan doon na mga families or individuals na sila yung target ngayon ng pagbibigyan nyo ng relief goods? Actually, almost 2,000 po ang dala po naming relief. Okay. Para sa barangay Talibao alone po lang yun. So anong gagawin nyo, Councilor? Ano yung sistemang gagawin po nyo? Bahay-bahay o may isang lugar lang na doon kayo magtatagpo lahat? Talaga pong napakalalim po sa barangay Talibao. Mayroon po kaming pagtatagpuan na ibabagsak doon at yung mga mamamayan po ng barangay Talibao ay pupunta na po doon sa aming pagdadapuan para mabigyan po sila lahat. Oo. So different case yung sa inyo sa Talibao, ano po, Councilor? Kasi ang naririnig ko, ang nababalitaan ko, house to house binibigay yung ibang mga relief goods. But in your case sa Talibao, dahil masyadong malalim, doon na lang sa isang lugar, magkita-kita po kayo lahat doon. Opo. Tama po yun, Kapaborito Joseph. Ang daan pa po namin ay sa ibang bayan pa po, sa Santa Barbara po, para makarating po kami sa Sitio Bingko, Barangay Talibao po. Oh, yun. Oo. So, iikot pa pala kayo, Councilor. Talagang magpupursigi pa kayong mabigyan po ang ating mga kababayan. Opo. Wala po kaming bahid na politika dito. Ito'y talagang serbisyo lang. Talagang kailangan po ng aming mga kababayan dito sa Calasiao. Oo.
So, Councilor, ingat po kayo. At alam ko, baka mabigat po yung mga dala po ninyo. Ingat na lamang po kayo sa pagdidistribute ng mga relief goods. Opo, Kapaborito Joseph, at hinihiling ko rin sa aking mga kababayan, lalong-lalo na aking kabarangay, stay safe po kayo, huwag po kayo kaagad-agad lumusong, ingatan nyo po ang sarili nyo, lalong-lalo na po yung may mga sugat, huwag na po kayong lulusong para ma-save po natin lahat ang dapat na, lalong-lalo na ating buhay. At syempre, wag nyo pong magkakalimutan, mag-pray po tayo dahil wala pong imposible sa ating mahal na Panginoon. Yun lang po. Okay, thank you so much, Okay. Councilor. Mabuhay po kayo. Back to you, Councilor. Kapaborito Errol. Gago. Wadya mo si Councilor. Kapitan Dennis. Kaabay tayo, pero agkwanta no, kuma 25 ya barangay at 24 labas sa barangay siya. Anyway, Kapaborito Joseph, Okay. nabibila tayo talibaw kasi atan so barangay then Councilor Elias, pero wala ni Ray barangay matya talagang lubog ni danom like kasumpal na barangay Talibaw o barangay Lasip, which is dakalmatya kaabongan so nalner at nangangan tayo no paanan tayo na makatumbok pero medyo baka mamaliwya hindi laba di man problema dan katon i-monitor tilara sa bagay live matira dyan Facebook. Nangangan tayo ang may Kalasyaw Information Office o tanmat may Patrick Agustin Karamat Facebook. Wala rin announcement dita na nangyayari so updated yan nagagawa at balay na Kalasyaw Kapo Joseph. At Yes. alaban sa report malala po dyan balay na Kalasyaw. Ako po ang inyong kapaborito together with Kapitan Dennis Muarez. Ako po si Kuya Errol Jurado. Okay, 10-4, kapaborito Errol Jurado at kapaborito Dennis Mojares. So sa mga kababayan po natin dyan sa Talibao, Kalasyaw, talaranan nyo lang Councilor Elias. May paknan yun lugar, di man, lakilad man, masakbay kila, tapi anong tanat may maganon makala kayo na ken, manunaan kayo linya at ating tanagagig. Pero, nuwad man kilan lugar, ag kayo man tutulakan, masulusulok, may awit dati Councilor Elias, 2,000. Masulusulok ita na ating tanagagig, ag kayo na uputan. Amin niya pamilya, inbilang laditan. Sikatutan so malinlinaw, mabata-batar. Kanya na kayo man tutulakan. Wait for your turn. Konting disiplina para malayo sa disgrasya. Ay, agi. Natatang tanagagik at bantayan nyo man so sa may State of the Nation address to ng Mr. President. Walay punto santilabat la di man niya sakay. May kwento dyan. President Marcos admits some flood control programs are not effective. Slams those who benefited from kickbacks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Filipino. Ouch! Bato-bato sa langit, tamaan huwag magagalit. Pero sana Mr. President, may mananagot. Maya naman kayo sa mga kapwa nyo Pilipino. Yung mga flood control programs nyo. Mabisa ba? Maganda ba? Maayos ba? Wala may konda di paranda nasaray abogado. May res ipsa lucitur. Sa gabay itong ibagatay res ipsa lucitur. The thing speaks for itself. The thing speaks for itself. Tignan mo na lang, Mr. President, mag-ikot ka
sa mga flood control programs na ini-implement na yan. Because yung sinasabi nating kapalpakan sa mga flood control programs na yan, ngayon mo makikita. You need not investigate further, kumbaga. Because the thing speaks for itself. Res ipsa loquitur. And we are suffering, We are suffering. At atong talagagi kat saya so continuous flooding ni at sari arom yung lugar. We are suffering. Kasi, siyempre, pagdulap, manggapoy trabaho. Sinadjay business district na sa siyudad na Dagupan. Although, sekwanda, pasabula para sa rin kakabalag, luluganan. Pero, siyempre, wala rin pwesto na iya underwater. Ninang nyo, aray managlako tayo, nasira-sira din ang babangil, ginawa dalang tindaan niya ay so tay-tay tijay. Di ba may tay-tay jay at A.B. Fernandez sabi nyo, ditan laraman lalakot at ditay kula ay ukat. Ditan labat laso nayari laan nasari totoo, agiraon lub-lub abdalap at ating tanagagig. That alone will speak for itself. Yan o walay dala patatang tanagagig, apektado lahat. Livelihood, education, at atong tanagagig, affected lahat po yan. So kailangan natin, sabi nga ni Mr. President, yung mga long-term solutions. Long-term solutions. Baka pwede nating gayahin yung mga ibang best practices ng ibang LGUs like Pasig for instance, finiture na natin yung Pasig kahapon. Ninyo malikot, ire-residente demand because putotoong nabaha din sila pero it will not take the baha to stay longer with them. Bakit? Kasi pinapump out yung tubig pabalik sa ilog. So, maganda yung sistema nila. Baka pwede rin gayahin natin yung sistemang yun. Para after 2 days, pwede na tayong bumalik sa mga normal na buhay natin. Kasi, pati sa ilog at ating tanagagi, ninyo, dakdakal ya fish pen, dakdakal ya fish cages. For all we know, ang paano si kararaya, araratan yung structures, yung watan at saratay kailugan, si karatan susakay, yung makakaamper, makakasabal, at sa tay maplus, ya iyagos na danom at dayat. Siyempre, walay akasara. Agauntan. Imbis ni maplas siya onagos, matintinuno sa agos na danom, naiisturbo, aliwan diri-diretso because of these structures. Nakaukulan pa nga santimat, susaray kailugan tayo at atang tanagagi. Kanyan, daydayong kungan susamay programa ng saman. Panoon ng former Governor Amado Tutahan Espino Jr. Dangad salaya, yan tulimot lang ng former Governor Amado Pogi ay Espino III. Linisan niya rin kailugan tayo. Untan mo at susamay kanunutan ng saman. Ginawa ng saman ng former Mayor B.E.C.L. Nilinisan ita ilog. Tasay kwanto kaukulan pa nga santimat. Well, si katutan susana may makatulong at saray arumya kabaluyan tayo ya pangalan de panbilay da atatang tanagagik. But, dapat we have to regulate. Dapat hindi naman masyadong sobra atatang tanagagik na to the point na masisira na yung ating mga kailugan. And tignan nyo ang epekto ngayon sa atin.
Hindi ho ba may epekto rin yan, one way or another? Meron ding epekto sa atin? Untuloy sulik na ibalik, kaya rin inasaren pakabatan pa imano malalapanit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan! They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:39 oras na natin sa Liknay Valley. Nakakulop na nakangkanta ni siyempre. Adyan nga rin na sa kapaborito tayo na RJ Jimenez sa magtarilingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Sabi niya, good morning mga idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay ng Maluwad. Malalim pa ba dyan sa Maluwad, Madam Cecilia? Sabi naman ni Korean character, ako nabasa. Good job, Mayor Patrick Agustin Karamat. Siya nga ho pala mga kapaborito, nan Karuman ay nagkaroon po ng regular session ang sangguniang panlalawigan. At isa po sa mga natalakay po dyan ay yung pagkakaroon ng parang field office sa lalawigan ng Pangasinan. So para yung communication, mas mabilis yung communication kasi yung regional office nga naman is napakalayo from Pangasinan. It's one province away pero the travel time will take you how many hours sa tatong tanagagik agauntan. Kasi yung lakani from Pangasinan, halimbawa from Lingayen, going to
going to San Fernando City, ay ilang oras din ang gugugulin mo dyan para makarating ng San Fernando City, makarating dun sa office ng regional office ng DSWD. So in times like this, tulad ng ganito, nangyari at naranasan natin sa lalawigan ng Pangasinan, ay kailangan natin yung immediate, agad-agad, agaran na assistance or tulong, lalong-lalo na sa ating mga kababayan. Kaya isa sa mga natalakay po dyan, may proponent po dyan na isang board member at natalakay po nila dyan. At isa sa mga masusing nagtanong sa DSWD ay yung representative ng 6th District ng Pangasinan. That is board member Binse. At nagtanong siya kung ano yung mga programs, capabilities ng DSWD to response sa mga ganitong sitwasyon na gaya ng naranasan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pakinggan nga po natin si board member Binse. Good morning, board member Bensister. Napagalaman namin na today is your regular session at may mga natalakay kaya importante na agenda ngayon. Regarding doon sa pagpuput up ng sabi sa lingge. Yes, tungkol doon yung Provincial Resolution 50-2025. There is a memorandum of agreement between the Office of the Governor and Regional Director ng Region 1 na satellite na mag-put up ng satellite dito sa ating province ng Pangasinan. Para especially ngayon na papanahon calamities, mas mabilis ang pagbigay ng basic services, especially sa mga less fortunate people natin dito sa probinsya natin ng Pangasinan, lalo na sa mga ating district concern. Kanina, board member, you stood up. Ano po yung mga points po ninyo? Points na yung mga question ko. Yes. Ang mga tinanong ko sa ating panahuin is ano yung mga plans and programs ng ating satellite office ng DSWD. And what are the protocols, kung anong dapat gawin, and who are the beneficiaries, who are the candidate para makakuha ng mga basic services ng DSWD. Regional office yung... Yes po, regional office po. So, 6 district, unahan na kasi. Yes po. Sabi kanina, may localized na which is one is may office sila sa Rosales. Mabibigyan nila doon. Tinanong ko yung kanina. One is from Rosales, isa rin sa Urdaneta para mas mabilis yung services na may bigay nila by district. Ano naman yung response? Yes, so may mga localized silang by district, may mga offices din sila na napupunta para mas mabilis yung pagbigay ng services sa ating mga kababayan na nasa Tagupa. Yes. Doon po sa inyong lugar, board member, gaano po ang epekto ng nagtambag niya sa inyo? Mas ang epekto niya hindi naman masyado pero mostly sa Umingan doon. Yun ang unang binibigyan ng relief food ng ating probinsya ng Pangasinan. The rest, hindi naman masyado pero thanks God dahil nandiyan ang ating mga LGUs na tumutulong na nagbibigay ng mga relief foods sa ating mga kababayan. Panawagan natin sa ating mga kababayan na lalo na ganito. Yes, sa ating mga kababayan, lalo na sa ikalim na distrito ng Pangasinan, magdasal po tayo para lalong bumaba na po ang bagyo ngayong itong mga dumating ng mga bagyo po. So magdasal po tayo para maalis na po ang bagyo. So yan po yan mga kapaborito So pagka natapos o na-oksidata na tatong tanagagik, hopefully mas mabilis pa yung mga serbisyo ng DSWD. Although nakita naman natin how kabilis yung response ng DSWD
At marami na ngang naipamimigay ngayon ng mga relief goods coming from DSWD. May numaya na nungnang no Manila po DSWD tanta may relief goods siya iterda walad kahon. Akakahon at ating tanagag iwala yung markaton DSWD. Pero para mas mabilis pa yung pagbibigay at lahat mabibigyan kasi wala rin manrireklamo at ating tanagagik ya akin si Karalabat so singa na idan na DSWD. So wala rin listahan. I think we have to update yung mga listahan para wala nang tayong maririnig na akin tanggap si kami kasi nakakainggit po yung sa DSWD ta kumpleto apay nak no kumbaga may iterdan relief goods at ating tanagagik. Now, nabanggit natin kanina yung first district at ating tanagagig. Si Carazo sa amin talagang may nasa may bagyon imong ya din mala na ating tanagagig agauntan. At wala ray puspuste na kuryente ya tumtumba no aramay kakiyuhan at wala ray atumtumba. Wala ray lakasan niya kabkaabungan na tatang tanagagig. How much more at sara ray linya na kuryente. Yano timumba may kakiwan. Siyempre pati siya may linya kuryente apektado. Guyerenda. Nagkalalo lang na singer. At linya na kuryente may kiw. Agauntan. So wala raman so atumtumba. Tayo labat la makala ni na may data o report at ating tanagagig from first district no kaunungan ni nasarara may baliditan iangga po ni so sa may serbisyo na kuryente at sikara. Now, jad saray ulupan manaya saray so saray may energy mangiiter na energy service gawin tanatatin tanagagig wala matan so sa may singa pantutulungan da mangkakasakay matira, yano di naman so sa may kooperatiba, electric cooperative, apektado na sa dimmalan niya bagyo, untulong ira may other electric cooperatives, aliwantan ton apektado. Tapi ang januntan, mas ma-plus yan na restore so energy at saman niya lugar. Ang tatimot so importansya, nasa tay kuryente at atong tanagagik, gontan. 30 minutes labat yan andit. Aburido tila. Agauntan Engineer Dennis, aburido ka lang. Agmula na browse may crash mo. Agauntan. 30 minutes. How much more? 1 hour, 2 days, 2 hours, 3 hours, 1 day, 2 days, 3 days, 1 week. Ay makapaingungot. Lalo no masapsalimuon ni. Insan, maaguyot ni. Agauntan. Natan, sakit saray electric cooperative miko-coordinate la panel ko 1 tapian dyan makatulong ira sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Wadya dengalan tayo at ating tanagagik so interview tayo at kinan Engineer Rod Corpus. Engineer, good morning. Magandang umaga po sa inyo at makikibalita muli kami sa Liknaay Valley sa Sinpelco. Mga kapaborito, kasama po natin ngayon si Engineer Ed Corpus ng General Manager po ng Sinpelco para makikibalita tayo. At alamin naman natin kung kumusta po ang Sinpelco after ng bagyo at baha na naranasan po natin. But before anything else, good morning po sa inyo, Engineer. Good morning din po at lalong-lalo na sa ating mga nakikinig na mga consumers na Sinpelco. Yes. Kumusta po ang ating operation, Manager? Unang-una po, papasalamat po tayo sa may kapal at medyo na-spare po tayo doon sa destructive force na bagyong Imong. At bagamat na nakapagtalali tayo ng ilang pagkasira ng ating linya, ay masasabi natin minimal o isolated cases yung mga nangyari. Pero kasasagan po ng bagyong Imong may mga in-isolate po tayo yung mga barangay. Lalo-lalo na doon sa mga along River
kung saan umapaw yung ilog ay baha doon sa community, kaya kailangan natin patayin yung serbisyo ng kuryente para sa kaligtasan ng mga ating mga mamamayan. Pero generally naman, engineer, tuloy-tuloy naman pong operation ng Sintelco. Yes po, naging minimal lang po yung mga interruptions na nangyayari. Siguro dahil itong panahon ng summer ay pinaghandaan din po natin na tayo ng paglilinis doon sa mga tabing linya at mga poste natin na medyo mahina na ay continuous natin pinapalitan. So, sabi ko nga kanina, nagpapasalamat tayo, walang malakas na hangin na tumama dito sa area natin. Maliban na lang doon sa mga binaha, naging generally ay maganda naman yung distribution natin. Actually, engineer, marami po tayong nabasa sa social media na napapasalamat sa Sintelco dahil kahit na pabugso-bugso yung hangin at saka tuloy-tuloy po yung ulan, eh hindi po tayo nakaranas ng power interruption. Ano pong naging sikreto natin? Meron ba? Yun po yung sabi ko nga po yung regular na maintenance na ating linya. Pagkamat nung araw ng Biyernes yata yun, yung nagkaroon tayo ng interruption dito sa involved naman yung 69 TV line natin. So, panandayan na lang naman at naayos naman kaagad. So, in collaboration with GCP. So, sa mga ganitong panahon na constant yung ano natin sa GCP, para kung nagkaroon man ng mga problema, anong pilay ay mabilis natin matutunan. So, thankful tayo, engineer, kasi na-spare po tayo sa hagupit ng imong. Pero yung mga ibang kalapit bayan po natin, nagkakaproblema po sila ngayon sa supply ng kuryente. Opo, sa katunayan po, ang ating kapatid ng kooperatiba dito sa Eastern Pangasinan, sa ngayon ay maluwag pa yung hindi nilalik yung serbisyo ng kuryente. At tayo ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanila kung ano man yung ma-extend natin na pwedeng may tulong, either sa mga power o sa mga materials, kung sakaling mga kailangan na available sa atin ay willing tayong mag-extend. Ito po talaga practice natin, engineer, na sa mga katulad ninyong mga ibang mga nagbibigyan ng serbisyo sa kuryente, nagtutulong-tulungan talaga. Opo, sa katunayan po, nung bago dumating yung bagong imong dito, kasi nakita naman yung truck niya na tatamaan o porosyon ng Pangasinan ay tatamaan. Ang ating Mother Association ng Pelreca at ng NEA, National Electrification Administration, ay nagkaroon ng abiso to activate yung tinatawag natin task force kapatid, kung saan ay immediately ay pwede tayo mag-deploy ng manpower, necessary manpower para tumulong sa kung mayroon man mga masisirang linya at pasilidad ng kahit sinong electric cooperative ay magaling nating ma-restore at makatulong na mapasrak yung restoration process. Sapat naman po yung manpower natin para makatulong sa kanila. Opo, sa katunayan ay tinapos din natin yung mga kailangan tapusin para makabuo tayo ng team at may padala. Sakaling ma-assess na yung extent ng damage at ma-identify yung mga area na pwedeng puntahan natin mga contributions. Bagyong Emma pa lang po yung naranasan natin, engineer. Marami pa tayong susubing bagyo the whole year. Ano po mga preparations ng Sintelco para tuloy-tuloy po at walang power interruptions? Yun po, yung regular na maintenance po natin, regular na clearing ng mga sanga ng kahoy na malapit sa linya natin. Pero kung minsan kasi yung mga vegetation kaya ng kawayan,
Ito po kahit malayo sa sasakyan natin, pag may medyo malakas na hangin at yumuyo, umaabot doon sa linya natin. Ito ay nangyayari sa mga barangay kung saan ay napaka-useful ng mga kawayan sa kanilang pagkabayan. Kaya ang nahihirapan din tayong tanggalin ng yung buong puno o buong kumpul ng kawayan dahil kailangan din nila. Kaya ito yung ating mga regular na binabawasan para hindi makasalabat doon sa normal flow ng kain natin. Okay, panawagan na lang natin engineer para sa ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga consumers ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Opo, sa ganitong sitwasyon ay kailangan namin yung feedback o yung mga inputs ng ating mga consumers. Lalo-lalo na yung kung may mga pansin tayo na medyo delikado, ay i-report ka agad sa ating pinakamalapit na area office sa ating lugar para ma-actionan, matutunan at maiwasan natin yung in-and-forward incident. Meron naman po tayo available ng mga hotlines. Opo, bawat office po natin, mayroon tayo at sa ngayon ay ina-activate natin yung trunk line. Siguro, natatawagan ng mga dati yung 532-2222. Yun po yung trunk line natin at pwede natin connect sa lahat ng area office natin kung may mga concern na may parating dito. At yung mga samantalang ito na rin po pala yung pagkakataon na ito para humingi ng pasensya doon sa mga siguro sabihin natin na damay na nawalan ng kuryente doon sa area doon sa mga flooded area kung saan yung maaaring yung bahay nila hindi inabot ng tubig pero karamihan doon sa barangay submerged sa tubig. So kung minsan yun yung mga re-receive natin nagreklamo, nagpaparating ng kanyang sentimento, pero sana maintindihan natin na yung kaligtasan ng karamihan o ng lahat sinakaalangan natin. Okay, thank you so much, Engineer. So yan po mga kapaborito ang ating panayam kay Engineer Rod Corpus ng Senpelco. Sila po yung manager po doon. So yun nga po, humingi sila ng pasensya sa mga nakaranas ng power interruption. But sabi nga naman niya, kasi yung ibang mga kapitbahay lubog naman sa tubig. And for their safety, they have to turn off the lights. Gaunta na tatang tanagagig. Hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy. Good morning po Sir Jobac likewise. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. At siyempre kay Nanay Bihing, Nanay Kunsing, Madam Perla, Kagawad Esperanza, kay Madam Jaja, kay Madam Ja, good morning. At sa lahat ng mga taga-barangay Basing, good morning. Sana humupo na rin yung bahasa nagpalanganan to para makadaan na rin tayo doon. Malayo pa pang iniikutan natin at sana mabuksan na rin yung daan na ginawa, bagong gawa. Para shortcut na hindi na iikot pa. Kailan kaya bubuksan yon? Yun sa amin, sa Barangay Basing na natapos ng maayos yung daan, okay na, nadadaanan na namin. Pero yung sa Barangay Dulag, kailan kaya? Siya nga pala, congratulations kay General Abrahano, dating Chief of Police natin dito sa lungsod ng Dagupan. Siya na po ngayon ang na-assign na Chief ng CIDG, PNP CIDG. Congratulations, General Abrahano, sir. Again, kapalay malam, yung oras sa atan ng tanagaging tabayan susunod kagad ang number 1. Diyan ka na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Akalubakan tabi lang ulad sa na ago, adlik na ibalay sa magturin kapaborito, magtaryon lingkoro, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, Engineer Dennis Palaganas, Justoni Manaya, Engineer Dennis Justoni Palaganas. Ayon. Siya po bukas mga kapaborito sa Liknay Valley dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan,
kapaborito. Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.